Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ginawa ko tong look na to. Ito ay inspired by Arsina sa Instagram. Ito yung picture niya. Ayan. And follow all my social media accounts. Nandito din. Ayan. So, if you want to know how I did this makeup look, please just keep on watching. Makakapag-film na naman tayo. Last week wala akong video kasi bini-breakout ako kasi papalapit na yung red days ko. Ayan. Pero okay naman na yung mga pimples ko. Puro acne marks na lang siya. Ayan. And, ayun. Nakakainis lang kasi tinigyawat na naman ulit ako. Anyways, for my moisturizer, gagamitin ko tong I White Korea Aqua Moisturizer. Primer, gagamitin ko tong Quick FX No Shine Mattifier. So guys, for my BB cream, gagamitin ko tong Crayons BB cream in the shade Natural Beauty. Then, hahaluan ko siya nitong Blackwater BB cream in the shade Beige. Ito kasi mas maitim, ito naman medyo light. So, pag mimix ko sila para perfect shade. For my cream contour, gagamitin ko tong Careline Contour Stick. For my powder, gagamitin ko tong Bench Daily Spell Magic Powder in the shade Natural. So ayun guys, kuha lang kayo ng kahit na anong brown na pencil, then iti-trace na natin yung parang mask nung anime. So ayan guys, pagkatapos yung i-trace yung parang mask, kumuha lang kayo ng face paint, gagamitin nyo yung kulay white. Pagkatapos nyan, kumuha lang kayo ng kahit na anong sponge, then i-blend lang natin siya na maayos para mas maganda tignan. So guys, kumuha lang kayo ng black na face paint, then parang isa-shadow nyo lang siya dito. Papat-pat nyo lang, wag masyadong madami. So ayun guys, kuha lang kayo ng black na face paint, then i-outline na natin yung mask.
like, parang, hindi ko alam kung paano i-explain, pero parang ganyan yung ginawa ko. Ayan. Medyo napakapal ako ng konti, pero, ayan, yung parang border, hindi ko sure. Pero basta gayahin nyo na lang din. Kumuha lang kayo ng eyeliner. So, ang gagamitin ko is itong Shawil Ultra Fine Eyeliner. Binigay lang to sa akin nung birthday ko. Anyways, kasi kung paano i-explain, basta tignan nyo na lang kung ano gagawin ko. Eyeliner pa rin guys, gagawin natin yung drips niya. Kunin nyo lang ulit yung eyeliner na ginamit nyo kanina, then proceed na tayo dun sa bibig nung anime. So guys, pagkatapos nyan, kuha lang kayo ng face paint na kulay black. Pagkatapos nyan guys, kuha lang ulit kayo ng white na face paint. So guys, kuha lang ulit kayo ng eyeliner, then yan, ulit natin yung parang drips dito sa dila. So guys, pagkatapos nyan, move on naman tayo sa eyes. So, gagamitin ko tong Careline Graph Ink Liner. For my blush, dalawa ang gagamitin ko. Pag mix ko sila, ito yung Vice Aura Blush in the shade Bucon. And itong Careline All Control Blush On in the shade Starlight Shine. Unahin muna natin yung Vice. So, pagkatapos nyan, ipapatong natin yung Starlight Shine. Pero konting-konti lang. My brows, iba-brush off ko lang siya. So guys, for my highlighter, gagamitin ko tong Vice Aura Glow in the shade Splendid. So guys, for my mascara, gagamitin ko tong Maybelline Hyper Curl Volume Express Mascara. Kukunin ko lang tong Nichido Lash Glue, then parang ididip ko lang siya dun sa white na face paint, yung likod niya. Kuha lang kayo ng black na face paint.
Ngayon guys, kuha lang kayo ng white na face. Tapos na tayo. Ayan. Magpapalit lang muna ko, then aara na tayo. Video for today. So if you like today's look, please don't forget to like, comment your future suggestion, and don't forget to subscribe on my channel and hit the notification bell beside it so you will be notified whenever I uploaded a new video. So yun lang guys, bye bye!